101.3 radyo natin, Paracale, DZGB Legazpi, syempre DYME in Masbate, and of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, andito ulit tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, sa mga listeners po natin, kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. So ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede makatulong sa inyo po ang ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Pati sa COVID-19, sa mga taong nahagip ng COVID ay malaking tulong talaga yung ating Power Trio. O diba, palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. O at saka po, alam nyo ba na ang ang ating product, marami na talaga. Salamat pala sa mga napakadaming taong nagtitiwala. Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. Tandaan, we need distributors, we need retailers, business partner. Opo, join our group. Matatag na company, magagandang produkto. And of course, talaga dito, talagang ito na kahit na nag-lockdown, ulit-ulit na nag-lockdown, hindi po na lockdown yung ating mga CMD center. Oo. Dahil ang ating product, siyempre, essential. O, diba? Tried and tested na ng mga tao. Hello kay Ma'am Susan Abais is watching. And of course, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook, ganun din sa Facebook ng DZGB. And of course, mapapanood din kasi ito sa Facebook ng 100.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte. So, hello sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Pero meron ako ditong babasahin ko sa inyo ha. Kagabi yung diniscuss ko, it's about the opportunity. When you join our company, aralin nyo po yung business side. Aralin nyo yung mga produkto. Aralin nyo yung business side. And of course, good news pala sa mga taga Legazpi. Oo, kasi lumilipat tayo. Yung itong aking center dito, kung saan dito ako nag-umpisa, dito pa rin yun. Pero we will be conducting mga siguro mga pa-sampu-sampu lang na gustong matuto about the product and the business side. Pag natin yung isa natin na mas maluwag na training center, we can conduct health symposium ulit. But this time, we continue yung pag-health analyze. Pakinggan nyo na lang itong kaganda nitong health analyzer natin. Oo. Available kasi ito sa mga CMD center. Available. Alam mo ba na 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan? 90% nagkakaproblema din sa bulsa. Tama o tama? Tama talaga yan. Pag ikaw tinakbo ng ospital, ay nako, hard-earned money. Ay itatapon mo yan. Opo. Sabi nga nung isang nurse na nag-duty ng hospital, maraming pumasok sa ospital. Mayaman, paglabas, bankrupt. O, diba? Gusto nyo bang mangyari nun? Okay? So, save your life from this crisis. Know the cause of your sickness. Prevention is better than cure. So, introducing a breakthrough in medical diagnosing, our Hcibiz Health Analyzer. 1 minute. It's a German technology. Kung saan 1 minute, hawak kayo sa gadget. More than 30 laboratory results na po yan.
No radiation, no blood drawn, complete with more than 30 laboratory results, with comparative reports and experts' advice, accurate, non-invasive, practical and simple, fast and easy, economical. Yan. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. The best doctor to yourself is you. Available yan sa mga CMD center. O dyan din sa, kahit dyan sa Camarines Norte, available po yan na health analyzer natin. Yan yung mga ginagamit ng mga astronaut sa space. Diba, hindi naman doon nagdadala ng wala namang ospital doon. Diba? Yan na health that is a German technology. It's 99% accurate. You can avail of that service, okay? And so, sa mga listeners natin, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Hello kay Ma'am Telma Ebdani is watching. O mag-distributor ka na dyan sa barangay mo, o di ba? Kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. And you can save lives. You can save lives. Ay, marami yung mga na-stroke, di ba? Marami na mga kwento-kwento yan na dahil may CMD sila sa bahay nila, na nangiwi na. Inagapan lang, pure CMD, mabilis na kariko, mabilis bumalik, hindi natuloy yung pagkaka-stroke. O sa may mga na-dengue, maasahan talaga yung ating product. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod kung ano-ano mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Doon lang sa may mga hypertension. Alam niyo ba kung bakit malaking tulong sa may mga hypertension ang ating ZMD? Kasi yan, because of magnesium, pinalalabnaw niya yung dugo. Tinutunay yung mga bara sa puso, bara sa ugat, 'di ba? Sa brain, kidney stone, gallstone, ilalabas lang 'yan. So ibig sabihin, pag maging malabnaw uli yung dugo at matunaw yung mga bara, gaganda uli yung health. Pati yung heart magiging healthy uli. Yun ang na-experience ng napakadaming tao nagtiwala dito. Lalo sa mga nag-edad na 40 up, sabi nga life begins at 40. O diba? Life begins at 40. O diba nung 43 ako, feeling ko 60 years old. Because of my ailments. Taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang tanong, gumaling ba talaga ako? The answer is no. Praise God. Because of this product. 17 years ng user ang inyong lingkod dito sa produktong ito. Aba naman, wala nang gamot, wala nang ininom na synthetic na drugs. Bumalik lang. Gusto niyo ba ma-experience ang ma-experience ang na-experience ng iyong lingkod at mga maraming taong nagtiwala sa ating product? You will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. Hello kay Sir Marvin Gaupo. Taga ano yan? Taga Bulan. Akalain mo yan hindi niya akalain na mapadpad siya ng Kalapan, Mindoro. Good luck sa inyo dyan. Alam ko, i-bless kayo ni Lord. Embrace the opportunity na makatulong sa mga tao. Alam niyo po, sikreto dito, gusto niyo umasenso, kalimutan yung sarili niyo. Tingnan niyo yung mga taong gusto mong matulungan sa health, later on sa kabuhayan. Opo, nangyari yan sa napakaraming taong nagtiwala dito sa Health Code International. Kaya naman sa ngayon, marami na ordinary people now earning extraordinary income. Anong sekreto? Yun alamin ninyo. Reach out for us. Okay? Siguro by kasi yung training center ko doon, ay lilipat ako doon sa isang medyo mas maluwag na training center. Makapag-train ulit tayo. Kung pwede na, at least 10-10 lang. 10-10 para social distancing. And of course, kung feel nyo na may carrier na kayo ng COVID, wag na mag-attend, Opo. Na lang. Anyway, kung yung mga na-COVID, we can give instruction. Paano
gagamitin yung ating power trio. Oo, we can give instruction. Actually nga, kaya nga, inaano ko sa inyo, text, edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. O, di ba? Para nag-guide, kaya ko mag-guide. Doon lang sa tinanong kong yun, na masagot nyo lang yun ng maayos, ay magbibigay na ako ng instruction. Paano gagamitin ang CMD, ang CBF, at ang ating Supreme Juice. And of course pala, doon sa mga taong dapat mag-detox. Dapat mag-detox. Okay, ikang tao na marami ng iniinom na gamot. Di kargado ka ng toxins pero hindi ka basta-basta gumagaling. Gumamit kayo. Try nyo yung CR juice natin. Nakakatuwa. Balik-balik ka ng CR. At ang sarap ng pakiramdam pag nailabas mo talaga yung mga masama sa katawan mo. Diba? Sabi, hello kay Sis Ines. Labiano is watching. Ayan. Yun. Sabi ni Sir Marvin. Diba? Maraming nabago ang buhay dito. At saka dito sa company namin po, Health Code International, hindi dito pinag-uusapan kung ano yung tinapos mo. Even elementary, hindi ka nakatapos, basta aralin nyo kasi. Pwede kang umasenso dito. Oo, marami, high school graduate, ang gaganda na ng takbo ng buhay ngayon. Talo pa yung mga manager sa bangko, sa kita. O gusto nyo mangyari yun sa inyo. Hindi po pinag-uusapan dito sa amin kung ikaw ay college graduate. Pero sabi ka doon sa mga college graduate, kung ikaw ay college graduate, halimbawa, ikaw isang nurse, ikaw isa kang teacher, isa kang doktor. Kasi marami na tayong member na doktor, opo. Dito lang, hindi lang ako na kasi mas gusto nila dito yung synthetic na drugs. Opo. But kaya nung ayaw nila, well, I will top the market. And I made it. Salamat sa Diyos. Kay God lang talaga ako kumapit. Opo. Pero swerte ng mga distributor natin na may mga downline na mga doktor. Sa area ng Northern Luzon, and then area ng, sila yung marami doon na mga doktor na nag-join dito sa atin. Opo. Kaya yung kanina pa lang nagle-lecture si Dr. Beth Caballes, yung nagle-lecture via Zoom, at ang tinuturo niya yung tungkol doon sa diabetes, paano nakakatulong yung CMD natin, ang CBF, at ang ating Supreme Juice, yung proper management ba. Because the best doctor to yourself is you. Tandaan, sabi nga, life begins at 40. Minsan pala kalokohan yun. Ako yung sakit ko noon, nag-umpisa, I was 38. Diba? Kasi hindi ako marunong eh. Yung lifestyle pala po, tandaan po, ng sakit pala ng tao, 20% genetic and 80% lifestyle. At yung sakit ko pala noon was the result of my lifestyle for 15 years. Diba? Nagpapasarap muna, carbonated drinks, processed foods, enjoy dito, enjoy doon, hanggang dumating antibiotic, diba? Paracetamol, nakakasawa na yan. Alam nyo, para na nga akong drug addict noon eh. Hindi na, araw-araw umiinom ako ng synthetic drugs. Pero eto ngayon, wala na akong iniinom na synthetic drugs. Nabaliktad nga eh. Kasi, di ba sabi ko, nung 43 ako, feeling ko I was on my 60s already. Eto ngayon, 61 years old. Lahat normal, walang iniinom na gamot, wala nang aray, di ba yung aray ko noon mula ulo hanggang paa, tanong paano ka matutulog, aber, di ba, ang sinusitis, araw-araw yung atake, nakakaya na nga, di ba, pero ngayon, salamat sa Diyos, walang sinusitis, wala na yung mga pain, wala na yung frozen shoulder, wala na yung insomnia, di ba, na-reverse po, gusto niyo yan, ma-experience, 15 to 20 years younger na pakiramdam na kahit na nandyan yung COVID, hindi tayo natatakot. Pero siyempre nag-iingat kasi baka mamaya bahagi pa ko ng COVID, maging carrier ako. Di siyempre makakahawa ako, di ba? Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Ayan lang si Ma'am Delia, grabe. Oo, grabe. Sinabihan na ng doktor, lifetime ang gamutan. Kalain mo yan, mula 7 years old, mayroon na siyang rheumatic heart disease. At marami pang sumunod na komplikasyon hanggang dumami yung mga gamot niya. O kailan siya nakapag-take ng dumating ito.
Siya yung taong lutong-luto na. Yan si Ma'am Delia Villanueva. Lutong-luto na yung katawan sa kainom ng gamot. O, di ba? Lutong-luto na, pero buti na lang naniwala. Sinubukan. Kaya sabi ko, baga madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating Power Trio. Hello kay Ma'am Risa Asilo. Ayun. Ito si Ma'am Risa Asilo. Si mama niya talaga. Yung, ay na ano, minember pa nga dito. At alaga na yun. Alagang ZMD. O sabayan mo na, Ma'am Riz. Gawin mo, pasabayan mo CBF, saka yung Supreme Juice. O hello kay Ma'am Lani Bartolata. Musta na ikaw dyan ganda sa Kabangkalan. Keep going. Keep shining. Nako, top the market. Opo. Gusto ko makita kitang maka-take off. Take off. Walang imposible. Basta nasa puso natin yung makatulong sa mga tao. Walang imposible kay God. Kasi sa amin, this is really an answered prayer. Unang na-restore health ng family, sumunod po ang kabuhayan. O yung mga free travels, ang dami kong free travels ngayon na udlot. Opo, sa abroad ang dami. Actually, di ba, nung nag-COVID, di ba, March 15 last year, parang March 21, alis kami. Madami yung aalis papunta ng Taiwan. Ready na yung passport. Ready na yung mga passport namin, bayad na sa Taiwan. Biglang cancel. At saka yung di Mayo noon, dapat pa Dubai kami. Hold din. O, diba? Ngayon marami nag-qualify again ng dagdag. Hold din. Oh, anyway, ang importante ay wag tayo magpagip ng COVID, 'di ba? Wag tayo magpagip ng COVID. Oo, pero yan, sabi nga nung doctor dito, COVID will stay tomorrow, the next day. Masanay talaga tayo na nandyan talaga ang COVID. So ano yung dapat gawin natin? Follow the health protocol. Opo, alam na natin yun, dapat na-master na natin. Daw, nakakasawa na ngayon, naka-face mask, naka-face shield, lalabas ka lang dyan. Hindi ka makapag-travel, may marami kang gustong puntahan, hindi mo magawa. Yun, di ba? So, masanay tayo. Hello dyan sa aking batchmate. Musta na, Ricky? Kain ka na noy yan. Oo. Join ka na, gawin mo na nga negosyo. Ako dito talaga ako sinuwerte. Opo. Alam niyo po, ito yan na, usapang I work for 15 years sa PLDT company. Hindi ko kinita, hindi ko na-experience ang masarap na buhay. Diba? But dito, we are blessed. Helping people. Yun, this is, HCI-Biz is a business with a heart. We need to help people. Kaya doon sa mga taong gustong tumulong sa mga tao, sa mga gustong, at the same time, pwede nyo kasi gawin ng negosyo. Opo, pwede nyo gawin ng negosyo. Alam nyo yung membership ko noon. Kasi bankrupt talaga ako noon after my retirement sa PLDT. 2 years lang talaga yung aking retirement. Ubus na po. Ubus na. Naghihirap na ako. This is an answered prayer. Yung membership namin noon, alam yung membership namin noon, that was 17 years ago. Nag-join ako dito sa company. 17 years ago. O, diin ka na, Noy, Ricky. Pa-share ka dyan. May office ako dyan sa Naga. Taga-Naga ka, sa Naga ka na naka-star. Oo, pa-share ka dyan. May center ako dyan. Harapan ng Naga Cathedral, beside Big's Diner. May Dracula ng malaki yung karatula doon, CMD Center. Oo, aralin mo kasi, di ba retired professor itong batchmate ko to na taga-Kamalig ka din, di ba? Retired professor don't tell me na wala ka pang nararamdaman ng mga sakit-sakit. O, di ba? Kung ikaw may hypertension, diabetico, may mga masakit na sa katawan, yung feeling parang gusto mo ma-experience ang 15 years younger, Ricky, ha? Try my product. And lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan. Gusto mo yan na 15 to 20 years younger. Yung bang masarap ang pakiramdam. Hindi na nga lang ako
makakapag-play. Makakapag-play. Kasi nasobran ako sa daldal. Opo. Masarap kasi magkwento eh. Opo. When I joined the company, bankrupt as in talagang hindi lang bankrupt, lubog. Pero dito, we are blessed. Kaya ako seryoso na makatulong sa mga tao, hindi lang sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. Marami na ordinary people now earning extraordinary income. Nakalami nga, dahil nag-COVID, mababangkrap na kami. Akala namin babagsak yung company. Akala namin wala nang mangyayari sa amin. Alam nyo ba, we are blessed. Yung mga leaders, mga distributors ni Health Code International, binless talaga tayo ni Lord. Kasi inalagaan niya yung ating product at talagang very effective. Hindi kayo mapapahiya. At kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Hello kay Mr. Hilry Halde dyan sa Uwas Albay. Communicate ka, Ricky, ha? Kasi ang product tried and tested. Ay, naku, Noy, pag na-try mo talaga yung product, masasabi kang, buti na lang kinulit-kulit kita. Yan, share ko mga pages. Sige po. Ako, alam mo ito yan. When I joined the company, because we need the product. Opo. We need the product. O kung kayo bibili ng product, anong gusto nyo? May discount? Wala. Siyempre, gusto ko may discount. Anong gusto mong discount? Malaki, maliit? Siyempre, gusto ko malaking discount. Yun, yung member ka agad ako. Nang na-prove ko na maganda talaga yung produkto na ito, I started reaching out people. Not to do the business, kasi lagi naman akong lugi eh. Ayoko na. Dalang-dala na nga ako sa negosyo. Alam mo, nakalimutan ko yan. Na I'll do this to earn. Nakalimutan ko yun. I'll do this to help people. For you to experience what we've experienced. Na eto, healthy na kami. Hey, healthy na kami. Anything na magandang i-share, na maganda talaga at kailangan ng tao, masarap talagang i-share. Yun ang magkwento ka. Diba? Malaman ng mga tao na may CMD ka dyan sa lugar mo. May negosyo ka. Ay, ang una nun, tuwang-tawa ako yung pang-inom namin, libre. Wow, libre iniinom namin. At later on, kumita talaga. Gusto nyo. Kasi ako, ayan, sinasabi ko yan sa inyo, na talagang wala. Bankrupt as in bankrupt talaga. Pero nung ginawa ko yung negosyo, alam nyo ba, una, nakita ko sa ATM ko, 30,000. Nag 60,000. Nag 150,000. Nag 260,000. Hindi sa pagmamayabang. One time nakita ko talaga more than 500,000. Kasi monthly po na may mga rebates kami. What I mean is, aside from sa retailing, na kinikita mo na sa retailing, yung daily expenses mo, nasosolve na ng iyong retailing dito. May bonus pa. Diba? At ang kagandahan dito, pati 3 kong anak, nabigyan ko ng magandang income. 2 anak kong nurse, hindi na po nag-abroad. This is really an answered prayer. Sana may mga taong mag-isip-isip tayo. Nahirapan ba kayo sa sitwasyon nyo ngayon? Aralin nyo, subukan nyo muna. Subukan nyo yung ating product. Ano ba? Bakit nakakagaling yung product natin? Kasi ang katawan natin, may built-in na mga doktor sa katawan natin. Kailangan lang ibigay natin yung kailangan niya. Ano yun? Tamang tulog, tamang nutrisyon, proper exercise. Ito, kung hindi mo na nakukuha sa food ngayon, yung mga nutrisyon na kailangan ng iyong 100 trillions of cells, makukuha nyo po yan sa Power Trio. Kaya naman ang daming gumagaling. Yung built-in na doktor sa katawan natin ay siyang nagtatrabaho, tried and tested po yan. Kaya lang, ayun, ang bilis ng oras. Dito na muna ako ha. Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Sir Pedro Villanueva. CMD Center sa area ng Calbayog. Hanapin lang HCI-CMD Center at ground floor Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City.
malapit sa Silmar Pharmacy, in front Christian Gift Shop. Of course, sa area ng Masbate. Hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Gina Midalia, San Fernando, Ticao Island. Okay? So, dito na tayo sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang HCI-CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Kasorog Checkpoint. Oo, sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Hello kay, nakita ko kanina, Dr. Beth Caballes. Oo, congratulations, Doktora, sa napaka-nutritious mong lecture kanina. Oh, marami ako nakikipakinig ako doon sa kay Nurse Earl. Marami po kaming natutunan, okay? Oo, busy tayo. Hello kay Ma'am Beverly Rabanes. Yan, mga taga saan po kayo. So anyway, dito na tayo. Sa Camarines Norte, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Also sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andiyan si Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. CMD Center sa Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top, JC Marketing sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Naba, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Andiyan si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baok, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Andiyan din si Ma'am Salve Cabal, si Amdi Stockist Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, Room 204, AZM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Wenelin Fuentes, Porok Cadena di Amor, Comadgad Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Parak 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Sa second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Painom muna tayo ng tubig. Siyempre, may CMD yun. Okay. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top, GW Hardware. Teka muna, kulang sa tubig. Okay. Second District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. At CMD Stockist Center, dito sa Legazpi, ito yung aking center.
Hello kay Ma'am Roxanne Ocana and Ma'am Norma Baroga. Hello po sa inyong lahat. Nang ano na yung aking lalamunan. Okay. CMD Center, PVLB, Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Danvers Computer Shop, in front ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Proc 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisalong Gasa, Bangkerohan, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Poro, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dap-Dap, Pilar, Sorsogon. Of course, sa 3rd District of Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardania, Sardania's Store beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ami Canseco, Kaya Boardwalk Service Center Market Site, Uwas. So, Citizen Care of Uchapay, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, at sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Sa Liantos Building, Parok Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudonan, Albay. Mr. Will Rihal, de Zone 9, Daisy Street, Saban, Umas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi, at Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So, ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. And of course, pati sa kabuhayan. Gusto namin makatulong sa napakaraming naghihirap ngayon sa kabuhayan. Consider joining our business. Hindi po namin ipagkakait sa inyo the business side of Health Code International. Kailangan lang talagang aralin. Hindi kailangan ng malaking puhunan. Pwede naman sa maliit na puhunan. Ikot-ikutin mo lang. Kung gusto mong malaking puhunan, it's up to you. But I tell you talaga dito, hindi kayo mapapaya sa mga tao because our product tried and tested. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyo ang lahat.